nito. Not sure why.
para magtaas ng alerto. Ako si Glenn Dueco ng Super Radio DZWB. Dapat totoo. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng balik. Pero ito ka naman isang Nelson, go! Kasabay na rin yan kasi ng tila pagdami na rin itong mga kasuporta nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na makasabay sa Gate 5 itong William of Airbase pagkulang na itong kami sa mga itong mga kung manila ay pagkakagala lamang yung ginagawa nila na pagbabalita o pagbablog sa kanila nilang mga social media accounts. Ngayon ay pagpila natin na nagkakagawa ng mga programa at gumamit na rin ng megaphone at ilang pa mga dumating na rin ang mga rider na nakahelmet pa sa dating Pangulong Duterte. Samantalang ang ihabol ko lamang kapagkat itong si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na magkomento naman dito sa pagkaka-aresto dito kay dating Pangulong Duterte sa ilalim ng warrant na inisyo naman ng ICC sa pareho rin sa kalihim. Sarap kayo. Ngayong araw na ito, sinasabi niya, ito daw ay development na inaasikaso ngayon ng mga tauhan o mga officials ng DILG, ng Philippine National Police at ng Department of